Hello everyone! Magandang buhay sa lahat. Welcome na welcome po kayo dito sa aking Mathematics Tagalog Tutorial. Sa video na ito ay papaliwanag ko po sa inyo on how to determine the number of sides of a regular polygon. So pag sinabi po natin determine, we are going to calculate the number of sides of a regular polygon. Magpipresent po ako ng different examples on how to determine the number of sides of a polygon. So we have four problems and many more Number 1, the sum of interior angles of a polygon is 720 degrees. Determine the number of sides of the polygon. Number 2, one of the interior angle of a polygon is 40 degrees. How many sides does the polygon have? And many more. So ipapaliwanag ko po sa inyo yan, step by step, paano po ba i-calculate yung number of sides of this polygon. Bago po ako mag-present ng example, ay present ko po muna sa inyo the formula of finding the sum of interior angles and the sum of exterior angles of a regular polygon. Okay, so magagamit natin itong formula na ito to find or to determine the number of sides of a polygon. Okay, so yung formula ng sum of interior angles of a regular polygon or any polygon is n minus 2 times 180, where n is the number of sides. And for the exterior angles, ang sampunang ng exterior angles in any polygon is equal to 360 degrees. Okay, so meron po tayong table dito. Yung first column is kind of polygon. Second column, the number of sides of the polygon, and the third column, the sum of interior angles of a polygon. Okay, so iba-ibang polygon, iba-iba po ang sum ng interior angles, pero sa exterior angles po, iisa lang po yung sum ng exterior angles of any polygon. That is equal to 360 degrees. So using this formula, ay makukuha po itong values na ito, yung sum of interior angles of a polygon. Okay, so for number one example, the sum of interior angles of a polygon is 720 degrees. Determine the number of sides of the polygon. Okay, so yung number one problem po natin ay given po yung sum of interior angles which is 720 degrees. Okay, so by using the table, okay, yung present ko po kanina, and ito po yung polygon, number of sides, sum of interior angles. So nakalagay po dito sa problem, the sum of interior angles of a polygon is 720. Uh, mayroon po bang 720 dito na sum ng interior angles of a polygon? Mayroon po, ito po yan. Ang tinatanong po niya ay, determine the number of sides of the polygon. So, yung 720 na sum of interior angle, ang kanyang number of sides po ay 6. Okay? So, therefore, yung pong polygon ay hexagon. Pero, ipipresent ko po sa inyo yung computation using the sum of, or the formula of the sum of interior angles. So, ito po kanina yung sum ng interior angles. Tingnan po natin kung tama pong 6 ang lalabas na number of sides using computation. Ito po kasi, sinagutan natin using the table. Okay. So, sum is equal to n minus 2 times 180. So, let's become, given po yung sum, which is 720 degrees. Okay. Lagay po natin. Substitute po natin dito sa sum. And then, kasunod po dito ay equal. So, we write equal. Step by step po tayo, ha? Okay. So, sum, given po sa problem, 720. Yung sunod po ay equal. And then, n minus 2 n po ay number of sides. So, hindi po natin alam kasi iyon po yung ating hahanapin. Kasi nakalagay dito, determine the number of sides. So, iyon po yung hahanapin natin. So, remain po siya n minus 2 then times 180. Okay, so to calculate n here, for n represent the number of sides. Okay, so i-remove po natin yung 180 dito sa right side. Ilipat po natin sa kabilang. So, paano po? To remove, that is, we are going to divide 180 to left and right ng equal sign. Okay? Ang purpose po nun, tanggal po natin yung 180, kakancel po natin. Cancel po natin yung 180 degrees. So, ang matitira po dito ay n minus 2 na lang sa right ng equal sign. Okay? And then, sa left ng equal sign, divide natin, 720 divided by 180 is equal to 4. Okay? Ito na po tayo. 4 is equal to n minus 2. Since ang kinakalculate natin ay n, yung number of sides of the polygon, i-remove natin yung minus 2 na nandito sa right, ilipat natin sa kabila para n lang matira dito sa right ng equal sign. So, paano i-remove yan? The same process. Since that is minus 2, magpa-plus tayo ng 2 sa right, magpa-plus tayo ng 2 sa left. Okay? So, let's become here, negative 2 plus 2 kapag ganyan po na magkaiba ang sign, pero pareho po yung number, ikakansel lang po natin yan. Okay? So, ang matitira po dito ay n sa right side. At sa left side naman, we're going to add 4 plus 2 is equal to 6. So notice, kanina, 720 ang sum ng interior angles, ang kanyang sides ay 6. So nakalculate po natin yung n is equal to 6. Okay? So the number of sides of the polygon is 6 and that is hexagon. Okay, so about this number 2 example, one of the interior angles of a polygon is 150 degrees. How many sides does the polygon have? Okay, so yung given naman po dito ay isang interior angle ng polygon, which is 150 degrees. Okay, so paano naman po ito ikakalculate yung number of sides of the polygon? So ganito lang po yun. Illustrate po natin. For example, ito po yung polygon. So hindi po natin alam kung ilan po yung sides. Kaya yun po ikakalculate natin kaya tinanggal ko po yung ibang part. So sabi niya, One of the interior angles of a polygon is 150. So maglagay po tayo ng interior angle, okay? That is 150. Ang tanong, paano ka i yung how many sides does the polygon have? O ilang sides ba ng polygon meron? Okay, ang gagawin lang po natin dito ay i-connect po natin itong interior angle sa exterior angle, okay? So, extend po natin itong side na ito ng ating polygon. So, kung ito po ay interior angle, makakalculate po natin yung exterior angle here. Right? So, sila po ay adjacent. Sila po ay linear pair. So, that should be the exterior angle is 30 degrees so that sila po ay linear pair or 180 degrees ang kanyang sum. Okay po? So, 150 plus 30 is equal to 180. So, 30 ang exterior angle. So, bakit ko po kinompute yung exterior angle? Kailangan po bang kunin yung exterior angle? Yes, kasi ang gagamitin po nating formula ay yung formula ng sum of exterior angle in any polygon. So, ang sum po ay 360 degrees. So, therefore, ang gagawin lang po natin dyan para makalculate po yung number of sides of this polygon ay yung sum ng exterior angle ay 360. Since may isang exterior angle na given, then, i-divide lang po natin sa... 30 yung 360. So 360 divided by 30 that is equal to 12. So ibig sabihin, yung 12 po na nakuha natin, yan po yung number of sides of the polygon. So kung 12 sides po yung polygon, siya po ay dodecagon. Okay, so about this number 3 example, the exterior angle of a polygon is 45 degrees. Find the number of sides of a polygon. Okay, kanina ang given ay interior angle. Ngayon naman ang given ay exterior angle. So mas madali pong i-calculate ito. Kasi kanina sa number 2 interior angle ang given, kailangan i-calculate natin yung exterior angle. Okay, para makalculate yung number of sides. So dito naman, exterior na yung given, no, iyan na po yung mismo yung gagamitin natin. Okay, so to calculate again, ito po yung ating polygon. Extend po tayo ng side, ang exterior angle daw po niya ay 45 degrees. So yung 45 degrees ay i-divide lang ulit natin sa sum ng exterior angle in any polygon na 360. So 360 divided by 45 na exterior angle that is equal to 8. So therefore 8 is the number of sides of this polygon. And if 8 sides, we call that one as octagon. Okay, so additional question po ito, or additional problem. Uh, hindi po ito hinahanap ay number of sides, kundi yung measurement po ng interior and exterior angle of a regular polygon. Okay, so find the measure of the interior and exterior angle of a regular 30-gon. So ito po, ang given po natin ay 30-gon, ibig sabihin there are 30 sides. So i-reverse -re po natin. Ano naman po ang measurement ng interior angle at exterior angle? Okay? I-reverse -re po natin yung number 1 2 3 na example natin. Ang given po ay interior at exterior angle, ikakalkulate calculate yung number of sides dito naman po. Given na po yung number of sides, 30-gon, ikakalkulate naman po natin yung interior and exterior angle. Okay. So paano po i-calculate 'yan? Munahin po natin yung interior angle of a 30-gon. So, para makalculate po yon, since interior angle, gamitin po natin yung sum of interior angle, n minus 2 times 180. Okay? So, ang sum, di natin alam. Okay? To get the number, uh, the sum of the interior angle, n minus 2 times 180, ang number of sides po ay 30 gone. So, 30 sides. So, 30 minus 2 times 180. And what is 30 minus 2? That is equal to 28. So, 28 then, times 180 that is equal to 5040 degrees. So ang total po ng angles of a 30gon or interior angles of a 30gon ay 5040 degrees. Since 30gon po yan to calculate the interior angle then i-divide lang po natin yan sa 30. Okay? And 5040 degrees divided by 30 is equal to 168 degrees. Okay? So, yung interior angle is 168 degrees. How about exterior angle? So, napakadali lang yung exterior angle kasi ang sum ay 360 degrees. So, i-divide lang natin sa number of angle kapag yung po kasing 30 gon 30 sides yan. Ibig sabihin, 30 din yung kanyang angle. Okay? Kaya itong exterior angle, 360 ang sum, i-divide lang natin sa 30. So, 360 divided by 30 is equal to 12 degrees. So ibig sabihin, ang exterior angle naman po ay 12 degrees. So check po natin using this uh, part of the polygon na 30gon. Okay? Nag-extend po ako ng dotted line as extend line po ng side ng polygon. So ang interior po natin ay 168 degrees, lagay po natin sa loob. Interior is 168. 68. Ang exterior naman is 12 degrees, lagay po natin dito sa exterior 12 degrees. So dapat kasi may total natin yung sum ng interior at exterior na 180 degrees. So, check po natin kung tama po yung sagot natin. So, 168 plus 12 is equal to 180 degrees. So, ibig sabihin, tama po yung calculation natin ng interior angle, 168, at exterior angle, 12 degrees. So, yan po ay sa 30 gone. Thanks for watching guys. If you like this video, please click like and then subscribe if you are new to this channel